Lobster. Ayun o, may lobster guys o. Sarap nito, napakamahal sa mga restaurant. May dalawa pa guys o, dalawa. Ayun o. Dalawa pa lang. Ako na jackpot. Hal nito. Nakadikit pa kasi. Guys o. Lobster. O. Ganyan. Hi guys, good morning. So ngayon, dadalo ulit tayo. Sa baba at titingnan natin yung mga huling isda, alimasag at kung ano pa ng mga naglaot guys gabi. So tingnan natin dito ngayon. Ayan, dami na nagsidating na yung mga naglaot guys. Grabe to guys, ay isda kasi may ng pag. May mga pagi guys. Ayun o, malaki-laking itang to. Buhay pa. Buhay pa guys, napitik-pitik po. Ayun guys o, tawag dito lobster. Ayun o, may lobster guys o. Sarap nito, napakamahal sa mga restaurant. May dalawa pa guys o, dalawa. Ayun o. Dalawa pa lang. Ako na jackpot. Hal nito. Nakadikit pa kasi. Okay, so lobster. Oh, ganyan. Sarap sana itong kainin kaya napakamahal ito guys. Kaya bebenta na lang. Ayun o, pati napakalaki. So yun pa yung isa. Oops. Napakamahal ito pagpili mo sa restaurant guys. Yan na, ano pa, palak pa nga. Di ba, dalawa? Jackpot tayo ngayon sa Banagan. Tawag yan sa amin, Banagan. So dadalhin na dun agad para buhay pa. Gusto naman yung itang. Oh. Ito guys, itang. Sarap naman ito. Sabawan. Mga pagi. Ay, ang ganda ng ano. Ay. Akin ito, barurog. Akin na lang kaya ito, iulam ko na lang. Guys, ito po. Dahan-dahan lang tayo kasi may mga pagi, guys. Oh, grabe. Grabe yung ano ngayon, isda. Parang kinatiyo din kahapon, no? Ito po. Ano, manuping. Kasi may sandig pa, guys. So, ayun, oh. Dami. Ayun, oh. Hindi ko lang makuha. Baka maano tayo. Ayun, dami. Saksakan ng isda ngayon, dami oh. So, grabe, nakita nyo yan, napakadaming isda. Grabe. Ayan guys, palanggana. Yan. Ayan, ito guys, so laking barurog. Iulam na natin to guys, hingin na lang natin to. Wow. Oh, sarap ditong sabawan. Pero lang natin prito asda kasi ulam sa sinangag, di ba guys? Guys, so ay isda din. Oh. Kadang sira ko yun ano. Luluwasan na pati mga riring ay lang ano. Pero dapat lang isda na lalabasan mo kasi. Paring Jobert. Napakaganda ulit ang panahon ngayon. Nakapanibago kasi September nga is dapat ano na sa amin guys, medyo maalo na. Tapos dapat nakakuha na yung mga alimasag. Pero marami-rami naman yung nahuli mga isda. So thank you for watching guys. Maraming salamat po. Ingat po kayo lahat. God bless everyone.